marami. Ay, pakali pa naman sa balikan ko. May baby, Wala ma. Ano pa dyan? Mày đâu yêu lỗi gì à? Không có mga tapikat mo sa tayo doon kami koran niya. Sana may kami dito. Mali ka niya lagi. Sabi ko dito. 有冇晾衫出啊？有冇晾衫出黑晒喎嗰龍哥。有冇晾衫啊？飛到落街先。喂，係。而家做咗個路學啊？我同老豆一齊嘛。係啊。哦，唔係啊，同我老豆啫。同我老豆咧。Jadi mengambil mana orang yang telepon. 我打俾你嘛。聽唔聽到啊？搞錯啊！即係問我啲啲得嘛？我啱啱不過啊，聽唔聽得到啊？樓下先打俾你，邊度打俾你啊？我就上唔得咯。我攞衫俾你啊！我一條啊！好啊，拜拜。你binigyan? Right. Cái sao vậy? Ôi, để gì hả? Ano di ba? Hindi mo na di ba? Hindi nag-gawin dapat pinag-di balayan. Hindi mo aman. Kaya man di ba ako balayan? Makan ke? Mga nibibili, nibibili ko. Ito ba pa, ate? Oh, naka-online. Naka-online. Hindi ka naka-online mo ni Matos. Hindi ka ako. I-click ko niya ako mag-click na. Kung may dali ka naka-online. Kaya ako. Diba? Diba kaya? Tawagan mo kung makapagpapagod na rin. E paano kung pwede nito magtabundag ko na? Ito ko napansin. Kung may palito, pinakita ko lang mo sila tao. Hanggang makarid na rin po na. Hai Rose à, có cô sama nga Kung nag-ready ka. Wala lang ko na nga. Tay ba lang yan. Hindi din ah. Pero bakit ka kasi umuwi? Kaya na para ayusin mo yung pamilya ng family mo. Bakit naman na family ko? Kaya hạ tay tạm. Kaya lo hả? Nó phải hạ tay bên em để tạm. Anh à, phải được mong rộng à. Con đừng đấy.
我來問下你坐。唔係啊，唔係啊。Mabait yung malaki na pantawan nila. Mabait yung pantawan arts. Internet na talaga. Local call ko na. Ada na kita
研究高深度研究證實一經有兩種路型兩做，有助腦部健康。我哋研究發現，將精力有抗氧化可以打理，有助治療腦細胞細胞，有一個超高嘅單下代表到有效嘅物質違反呢
你嗰邊邊係幾多？係咯。即係嗰邊我都係就行。我睇下你嗰邊嘅，我睇下先。好啦。喂，係講啊，係你講。所以我話知道，喂，原來我聽佢啊，就係講有種代書啊，廚房嗰度啊？佢就話哦。好啊。好啊，好啊，好。咁咪係，咁你廚房你唔使鎖㗎啦係嘛？廚房你唔使鎖死佢㗎啦係嘛？係係。係好啊。係啊係啊。好啊。好，唔該係，好，拜拜。